Ang makang-makang. Himawari Vlogs, big love shout out, lalabs, ayan. Inaayos ko pa yung aking harang. Inaayos ko pa yung aking harang, lalabs, ayan. Wala pa siyang harang. Wait lang po. Himawari, good morning, host. Ayan. Bakit ganito to? Lalabs, ayusin ko lang yung aking ayan, Himawari Vlogs, big love shout out, lalabs. Anayos yung harang. Wala pa akong harang. Tagal naman mag-open. Ikot-ikot. Para ikot lang ang laptop. Kaya dito. Yan, open na. Nice pa yung harang, lalaw. Ayan, patamsak host ng premier ko mamaya. 1 PM Philippine time. Sige po. Wait lang. Ano pa yung harang ko? Ang bagal kasi ng computer. Ano ito? One, two, three, four, five. Nung alas 5 ng hapon, dito. Iba automatic o sa harang. Hindi lalaw. Ikaw yung nag-set niyan. Inuun mo yan. Di ba may pag muni ka na meron punta ka sa YouTube studio mo dun sa may channel content. Hindi lalabs. I-on mo siya. Ikaw yung maglalagay. Hindi siya automatic. Di ba punta ka dun sa may YouTube studio mo tapos yung click mo yung channel content. May nakalagay dun yung parang S, parang dollar sign. Nakalagay dun on and off. So, i-on mo siya para mano yung play. Naka-on na siya. So, yung bakit hindi muni ka na ba? Kaya kung inaano ko yan, ino-on ko siya eh. Pag di mo siya in-on, wala kang ad. Hindi magpi-play yung harang mo. Di ba may yung dollar sign na green? I-on mo lang yun.
lalabas na yung iyong mga harang. Hindi siya automatic lalang. Ikaw yung maglalagay ng harang. Ikaw ang magsizip lalang. Hindi ka pa ba muni? Kaya? Ikaw yung maglalagay. Ano ba yung ginagawa mo sa'yo? Ikaw yung maglalagay lalags. Inuon mo ba sa'yo? Punta ka dun sa YouTube studio mo tapos click mo yung channel content. Lalabas dun yung yung uploads tapos yung live. I-on mo lahat yun. Yung dollar sign na green. May nakalagay dun na on and off. I-on mo lang siya. Huwag mo siyang i-off kasi pag in-off mo yun, di pa ako marunong maglagay ng jacket at pin sa taas. Diba lalab yung mga pumapasok sa'yo, click mo lang sa gilid niya. No? Meron dyan 3 dot. Diba, katulad din yung pangalan mo, nakalagay dyan. Sa gilid ng pangalan mo, di ba may message dyan? Ayan. Click mo sa gilid, meron kang makikitang dot. Computer ba yung gamit mo? Mas mabilis kasi pag computer eh. Hindi ko pa na-try sa mobile. Bago ka lang pala. Kung namuni ka na, i-on mo yun, yung mo, mga harang para magkaharang yung mo, mga video. Paano pag may walang harang? Pag di mo ilan yung lalabs, walang harang. Walang harang yung mga mo, video. Sayang. iPhone. Wala kang laptop? iPhone? Hindi kasi ako iPhone na ko eh. Lang to Huawei o Samsung. Sa laptop mabilis lang eh. Hindi ko alam sa iPhone. Hindi ako marunong gumamit niyan eh. Desktop. Yan. Laptop, desktop. Parehas lang. Yan ako laptop gamit ko. Dalawang laptop gamit ko. Yung nasa harapan ko tapos yung ginagamit ko pag nagja-jack. Nung October 24, anong pitsa na ba ngayon? October 24, last year? Nung nakaraang buwan. Lalas, bili ka ng laptop. Magkano ba yung laptop sa Pilipinas? Nasa 30K? Dito mura lang kasi ang laptop dito sa abroad. 1,200 dirham lang. Mura lang dito. Bumili ka ng camera. Kung walang camera yan, bumili ka. Ako yun yung camera ko nasa taas, ayun taas ng uluan ko. Yung camera. Init up ko lang. Or bili ka ng desktop na may camera. Huwag kang bibili kasi nung mumurahin. Magkano sa peso? Lang. Kasi yung 1,000 dirham dito, nasa 10,000, 14,000. Parang nasa lang siya. Kulang-kulang lang 18,000 mahigit. Kung nasa UAE ako lalang, makauwi na ako.
Nasa Pinas ka? Di mawari. Ayan, 4 million in the house. Love shoutout. Hindi naman maganda. Iba lang kasi yung ano dito, yung klima. Mainit dito lalabs pag mainit. Pag malamig dito, ngayong magtataglamig na. Sobrang lamig. Pero saglit lang yung lamig dito, mga hanggang ano lang, February, March. March hanggang ano lang yan. April, wala na. Magtatag-init na. Pag tag-init dito, hindi ka talaga makakaligo. Kasi pati yung tubig dito mainit. Kaya kalimitan ng mga OFW dito naglalagas yung buhok. Kasi mainit yung tubig. Ay, nasa Japan, oh my God, madam. Nasa Japan ka, mas maganda pala dyan Nasa Japan ka, madami kang pera dyan. Mas malaki yung pera dyan, kaysa dito sa UAE. Diba? Mabilis lang sa'yo yung pera. Yan sa Japan. Lapad-lapad. Diba malaki yung ano dyan, pera? 18K brand new. Oh, brand new na yun. Dito sa UAE. Minsan sale, may naka-sale pa. Pag na-timingan mo ba? Hindi ba mura dyan sa Japan? Bugan sa trabaho dito. Yun lang. Matagal ka na dyan, madam. Ayan, bunga trabaho. Tagal ka na ba dyan? Tamsakan ko muna yung ano mo. Kalimutan ko. Ayan, malaki na rin pala yung bahay mo. Higit man ako sa main ko, ayun. Tamsak ko si Bicolana saka yung aking main. Anong oras na dyan, madam? Sa Japan. Ito kasi madaming recycle shop dito, mga mura kahit ano. Yun nga malaki yung pera dyan Tamsakan ko na yung 10 hours. 6:40 AM. Ay, umaga. Dito madaling araw man. Dito 1:39 ng madaling araw. Sama mo dyan, madam, yung pamilya mo. Yan, sobra pa kasing maaga kaya mga tulog pa yung tao. Maya magsisipasukan na yan. Advance lang ang Japan ng 1 oras sa Pinas. Sa Pinas ang oras na ngayon, 1, 2, 3, 4, 5. 5:40 na sa Pinas. Ayan, mga tulog pa yung mga tao. Ako ganito akong oras nag-iilis kasi ito lang yung time ko Tama ko na mga binata ako dito sa Japan. Wow, sana all. Nandyan na pala kayo lahat nakatira. Tapos nagbablog ka pa. Marami ka ng pera, madam. Yung mga anak mo may trabaho na din.
Matamsakan na kita. Hindi ba nakakatakot mag-LS? Sa una lang kakabahan ka. Sa una. Kasi pag mabigla ka, madaming papasok. Patagalan masasanay ka rin. Try mo na. Ilumuni ka na. Ayan, di ka pa nag-a-apply nung nung join button. Mag-apply ka nun, madam. Wow, dyan sila nag-aral. Galing naman. Marunong silang mag-Japanese. Japanese language. Oh my God. Galing pa na ng mga anak mo. Pwede silang magtrabaho dyan. Pwede bang maging citizen dyan? Sa Japan. Galing naman. Hindi mo sila pinaaral. Saan ako mag-a-apply? Diba, nung namuni ka nung October, walang binigay sa'yo si Lolo? Kasi siya ang nag-recommend nun eh. Kasama yun doon. Ayan, lovely. Mega love shoutout lalams. Ayan. Rikit po please. Ayan. Hindi ka niya binigyan ng join button. Mag-apply ka, madam. Sa YouTube studio mo, try mo doon. Pwede maging citizen. Maganda pala. Kailangan meron kang join button para karoon ka ng member. Yan, lovely. Tingnan ko yung bahay mo. Hello? Hello, okay? How are you, Juba Bros TV? Galab shoutout na lang sa'yo. Lovely, how are you? Ayan, si Madam Lovely. Laki-laki ng bahay nito. Oh, mag-try ka, madam. Sayang din yan. Thumbs up. Thank you so much. Dapat thumbs up dyan. Oh, madam, mag-apply ka. Sayang naman. Hindi ka pa nag-apply nun. October, November. Ayan, 1 month na. Bago lang nung lang ako nauna ka pa nga sa akin. Yung 2 pa lang member ko kailan ba ako naman? October, October 4. Noong October 4. Noong October ako na muni. Pero yung join button na yun, kasama na yun eh. Nirecommend ni Lolo. Yung join button na yun. Siya ang nag-recommend sa akin. Nirecommend niya yun para magdag daw kita. Joba Bros TV la. Oh my. Kabuang na. Naku. A million in the house, ni Dad siya. Wow. Okay. Why you're not dropping your link, Juba? I told you last night that go back to your channel. Your channel. Click your I saw there you have videos, no? Click your videos, one videos down of your videos. You will see there. They have share. You will see this one like this, thumbs up, thumbs down. They have also live chat, then share. Click the share Lalabs Joba.
Then you will see there copy link. Click the copy link. Then after that, come back to me. Then down of my live chat. Okay? Then put copy paste. Copy paste. You will see there. Paste then. Okay. Okay, I'm trying to jump it while it's... No! Okay, go back to your channel. Click one of your video. You have videos that I saw. I checked last night. Then down of your video, you will see that they have share, right? Share. Check now. They have share, no? Click the share. Click now, lalabs. Click the share. Then you will see that they have copy link. Copy link. Click the copy link. Then after that, come back to me. Then down of my chat box, you will see there. Click like this. Then you will see they have written paste. Then click that one. Then okay. Try now, Joba. Ayan. Still heart thumbs up dan dating dikit from Himawari Vlogs. Ay. Wait lang, ayan. 5 million in the house, may galag shoutout. Wait lang lalabs. Inom lang ako ng water. Wait lang po. 1 minute. 1 minute. Joba, try now. Try now. Indah. Tamsak po premier. Ayan. Check natin yan. Where are you, Juba? Now okay? Haluin ko to si Juba eh. Kagabi pa eh. Juba? Now okay? Juba lalabs, now okay? Okay, drop your link now. Juba. Juba.
Ayan, Pamela in the house. May kami shout out. Juba, drop your link. I told you that go back to your channel. Then down of your videos, click one of your videos. You will see there down there is a share. There is a share. Click the share loves. Share. Then you will see that they have copy link words. Copy link words. Click that one. After that, come back to me. Then, yan, I don't see. Oh, si Juba eh. Pinapahirapan mo kung mag-English eh. Then, after you click your, saan ba yung sinasabi ko? Copy link. Yeah. Thumbs up. James GPGP Lalag. Thank you for coming. Ayan. How are you? May galab shout out. James GPGP. Ayan. How are you? Lalag GPGP. Ayan. We have a big mansion. James GPGP. Mashallah. Where is now Juba? Papaluin ko na si Juba eh. Tinatawanan niya. Ayan, connect to James GPGP mga lalang. Juba, where are you now? Juba. O, papal. Okay. Ayan. 4 million in the house. May shout out. Yan, patamsakan naman si Himawari Blanks mga lana. Yan yung paparating na premiere. Nasaan na to si Juba? Hoy Juba, come back. Alwin na kita dyan eh. Pinapahirapan mo ko Juba. Sana si Juba, bumalik naman si Juba. Nawala. Okay, now drop your link Juba if you say okay. Okay, drop your link. Okay. Nah, drop your link Juba. Ayan, 2 million in the house. May ganap shout out. You already ayan, Juba base. Juba, I told you go back to your channel. Yan, click the share down of your videos. Ambot man, uy. Ayan, share. Click the share, Juba. You have pen right now. Go back to your channel. You will see down of your video. You have you are written their live chat, share. Click the share lalabs. Then, if you click the share, you will see they have copy link words. Click also that one. After that, come back to my live. Then down of my live chat, you will see that there copy paste there down my live chat. Then click OK. Ooh, Juba base.
Kay Juba eh. Ayan, 2 million daw. 2 million shoutout. Kasi hindi naman siya madedikitan kung ganyan lang yung binababa niya. Paggabi pa siya dyan. Man, 1 million in dollars, may ganap shout out. Tararam. Nasaan na si Juba? Ayan, Team Lloyd TV tamsak yan dating nikit. Tama sa patamsak maalala. Magbakas ka dyan. Padi ka pa niya nababalik. Balikan ka po niya ni Lloyd. Mawala yung aking music. Hindi mo pa madam iwawari na try mag LS. Junaski Dan. Ayan, Junaski Dan. Ayan, thank you sa... Ayan, magbakas ka po dyan kay Junaski. Para mabalikan ka niya po. Ayan. Harang, ayan. Salamat sa paharang. Ayan, meron ka palang videos na ano, na turtang talong. G-Person Manalo, may love shout out na lang. G-Person Manalo, thumbs up love. Boss, ayan. May jacket ka na, G-Person. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay. Ayan, may Himawari Vlog. Sarap naman to tortang talong or eggplants with scrambled eggs. Ang videos mo, madam. Sarap naman nito. Ayan, masarap tortang talong. Minsan, ayan. Salamat daw, walang anuman lalabs. Dalawa ko. Ayan, nawala na si si Juba. Ayan, tinapos ko yung video mo, ayan. Hello, Banaba. Antad, may galag shout out. Hello, Banaba. Ayan.
Hello, Susan Tadley Lalaws. May galag shout out ay. Banana pala. Hello, banana pala. Ayan, Himawari Vlog. Higit ko to sa'yo, madam. Ayan, thank you, host ay. 1, 2. Yan, 4 million in the house. Nag-love shout out. Yan. Susan Tadley Vlog. Nagbaba ng bahay. Diba? Ayan. Susan Tadley Vlog. Nagbaba ng bahay. Si person manalo. Nakasupport-support lang. Ayaw magbaba ng bahay. Yan, 3 million in the house. What up? Ayan, paano mo yan ginawa? Nababasa namin message sa screen. Ano kasi ilalabs yung gamit ko? Streamlabs OBS. Mag-edit ay mag-ano ka nun, mag-download. Yun ang ginagamit ko. Pwede mo siyang lagyan ng ganyan. Set mo. Okay lang yan kasi kung hindi nyo nakita doon sa live chat na yung mga pangalan nyo, so nakikita nyo pa rin sa harapan ko. Para sure na makabalikan kayo ay. Streamlab OBS. Sige, type ko yung ginagamit ko. Ayan, Streamlab OBS yan. Ayan, mag-download ka niyan. Parang, ayan. Maraming salamat. Hello po, host. Ayan, Ron Vlog. May galag shout out. Nalini kita kagabi, Ron Vlog, ha. Makikita mo yun after 2 days. Nalini ko yung video mo. Lahat. Ayan, 6 million in the house. May galag shout out. Patapos nung LS ko kagabi, dinay ko yung ano mo. Yung videos mo. Yan, salamat. Try mo, Susan Tadley, ganyan. Download ka ng ano, Streamlabs o yung ibang streamer ginagamit ano yung parang ano ba yung kulay green ng parang manok, ano ba yun? Ayan. Guys, please patamsak naman dyan sa new videos po. Babalikan ko kayo ay. Amron. And patamsak naman kay Himawari. Kanyang paparating na premiere. Maraming salamat po sa walang anuman, Lala. Ilan na ba yung ano mo? WH.
Gawa ka ng ano ron vlog, ibang mga account. May laptop ka ba? May laptop ka? Huwag mo siyang i-play ng sarili mong account. Kailangan iba yung ano, ibang account gawa ka. Tapos yun ang ipag-play mo ba? Huwag yung sarili mo kasi baka mapalo ka. Iluluway. $65 pa lang. Hindi pa ako pwede ho sa premiere po. Mag-ano ka lang sa ron vlog. Mag-silent ka. Kagabi, di ba matutulog ka na? Hayaan mo lang naka-open yung account mo. Silent LS ka. Mga 2 hours. Ganun. 2 hours, 3 hours na silent LS. Para pag play yung ano mo, yung mga video mo for WH. Mabilis. Ganun yung sa akin, nag-silent LS ako eh. Pag marutulog na ako, ginayaan ko lang yan. Tapos after 2 days, kikita mo yung ano, yung WH mo kung ilan yung pumasok. Isang araw nakaka-100 ako eh. 100 yun. Ayan, Himawari Vlogs. Dan salamat po from Susan Tadley Vlog. Ayan. Susan Tadley Vlog, nagbaba ng bahay. Pero may laptop ka ron vlog. Jefferson. Malas na ata si Jefferson. Pwede sa ibang CP host magpa-playlist. Oo, pero huwag mong gamitin yung sarili mong account ha. Ibang ano yan, ibang account. Ibang Google account. Huwag yung sarili mo, lagot ka. Gumawa ka. Ilang mobile ba yun? 3 mobile. Then, wala akong laptop. Pili ka, madam. Alam ko nasa abroad ka, Susan Tadley Vlog. Pili ka, madam, pag sweldo mo. Kasi dati nakita ko yung video mo eh. Parang nasa Saudi ka ata eh. Tama ba? Ayan ron vlog, thumbs up. Yan, dating dikit. Parang Himawari Vlog. Play kita uli kasi piniplay ko rin si ano eh. Si Cake Master. Mamaya papasok. Mga bandang alas 4 dito. Mga alas 8 ng umaga. Pasok yun. Piniplay ko rin yung ano niya eh, yung videos niya. Hindi pa siya muni pero malaki na yung kanyang bahay. Mahal ata o dito sa Saudi sa mga palautos. Mura lang yung lalang. Parang ano lang yan eh. Ito sa UAE yung laptop na binili ko nasa 1,200 dirham lang. Diba real dyan? Kunti lang naman yung lagpas nun eh. Mga 1,500 dirham. Meron ka ng laptop niyan. Hindi ko alam yung real. Alam ko konti lang yung ano ng real eh. Yung ano niya. Yan, sana matulungan ko dito sa WS. Ayan, piniplay ko rin si ano, sinabi ko nga sa Iron Vlog, si Cake Master. Yun na lang yung kulang mo para ka mamuni. I-play kita uli mamaya. Sabi ko nga sa Iron Vlog, mag silent LS ka.
sa gabi, matulog ka na, di ba? Hayaan mo lang nakabukas yung mobile mo. Maglagay ka ng teddy bear sa harapan ng camera, yun. Hayaan mo lang na nagpi-play, ayan. Ikaw naman, drone vlog. Walang ano man, wag kang mga ano yan. Pero plinay ko yung video mo kagabi. Walang maikli yung video mo eh. Mga ano ba yun? 3 minutes? 4 minutes? Ang ikli. Kasi pag plinay ko yung video mo, ginagawa ko 2 times ko ginawa ron vlog para mabilis. Ang ikli ng video mo. Kailangan mo nung yung silent LS. Yung silent LS matagal eh. Mga 2 hours, 3 hours. Maikli yung video mo, lalang. Kulang yan. Ano ba yung video mo? Nasa 46 pa lang. 46. Tapos maikli, 3 minutes. Ano ba yun? 5 minutes. Wala, kunti lang. Dagdagan mo yun, yung vlog. Yung mahabang silent LS mo. Lagay mo sa playlist para madali siyang i-play. Para tuloy-tuloy, ayan. Ayan, Lovely, padikit po. Ayan. Tingnan natin si Lovely, pumasok siya. Ayan, Madam Himawari, baba mo na po kita. Ayan. Ayan, Pilipinas Love TV, mega love shoutout. Ayan, Ate Moon Vlog, mega love shoutout. Ayan si Ate. Hindi ko ba ito nakakadikitan? Ayan, may jacket ka na, Ate Moon. Ay ata, Bishy Waps. Nakadikitan si Ate Moon. Ayan, pwede mag-silent live. Oo, lalab, Susan Tadle. Mag-silent live ka, di ba marutulog ka na? Hayaan mo lang nakabukas yung mo, yung account mo, yung main. Para yan na ba yung bahay mo? Susan, tingnan natin. Yan, 650. Ayan, Susan Tadlip, pwede ka nang mag-silent na lang. Pag marutulog ka, hayaan mo lang nakabukas yan. Mga 2 hours, 3 hours, ayan. Para pag nag-play ng WH mo, mabilis. Ayan, Pilipinas Love TV. Ang baba ng bahay. Ayan, si Pilipinas Love. Ayan natin. Pala ito, maliit pa pala bahay nito. Ayan, Pilipinas Love TV sa bahay mo. Habaharang, ayan. Ayan, Madam Himawari, di ba muni ka na? Pag hindi mo yan pinanood, pag in-skip mo yan, ikaw yung babawasan ni Lolo. Mautak si Lolo. Yung mga muni dyan, pag kinansil nyo yan, bawas yung revenue. Sa'yo niya kukunin yan, hindi sa akin. Sino nanonood nung pagtulog ako, nakapatay ilaw? Buksan mo, lalabs yung ilaw. Ayan, Himawari bahay mo. May papasok dyan sa'yo, lalabs. Lagyan mo ng title, kasamsak, 4WH, ganun. StreamYard lang ginagamit, host. Oo, hindi. Ka na? Ayan, Pilipina Dan at from Ate Moon Vlog. Ay, wala pa ako kita. Madam Himawari, mag-LS ka kasi para may kita ka. Mas mabilis ang revenue pag naka-live. Ayan, Filipino Love Dan sa'yo from Ate Moon Vlog.
Silver channel ang baba ng bahay. Ayan, palablab naman sila, bli mga lala. Ayan, Pilipinas look. Okay lang yan lala, Susan Tagle. Okay lang kung hindi ka pa-monetize. Pwede ka naman mag-silent LS. Kasi nung hindi pa ako muni, nagsasilent na naman ako eh. Hindi ako nagpapakita ng mukha ko. Silent lang. Sige, try ko LS asap. Oo, madam, sayang na nga. Ayan, Tito Bob Cooking Vlog, galap shout out. Ayan, thumbs up dan sa'yo, host. Ayan, salamat po sa batam. Ayan, Pilipinas Love TV. Dinikit ko na sa'yo, lalap. Pinanood ko siya ng 3 minutes para dikit na dikit. Ano ba gusto mong ititilala? Sabihin mo ano, katamsak naman, pasupport ka mo para sa WH mo. Ayan, paano mag-silent LS host? Nag-try ako, hindi ako marunong. Ayan, thank you din. Ayan. Ano ba yun? Yan na ba yung bahay ni Nelmar? Kasi pwede ka nang mag-live ay mag-silent. Yung iba nga dyan ayan, tamsak ko, pambisda ko, ayan. Ano ba dapat nang ginagamit ng pag-gadgets? Ano ba dapat nang ginagamit na gadgets ang gagamitin? Pwede naman mobile. Pwede naman may laptop ka ba? Punta ka dun sa ano mo, Nelmar channel sa may YouTube studio, di ba may nakalagay dun pag mobile? May nakalagay dun na makikita mo naman yun eh sa YouTube studio mo. Click mo yung lalabs, automatic magla-live ka. Sa mobile yun. Sa may YouTube studio. Yan, Pilipinas look. Dikit na. Ayan, Nilmar, nagbaba ng bahay. Palablab, ayan, parambisda ako. Ayan, padikitan nyo nakapin mga lala. Sabi ni Susan, sinong manonood? Tulog naman ako. Lalab, Susan. Kahit tulog ka may papasok dyan, magtatamsak. Tatamsakan yung video mo. Okay lang yan, tulog ka. Nelmar, yung, di ba nakikita mo di ba yan yung mga message nyo? Punta ka sa gilid ng message na yan, di ba nandyan yung message mo? Punta ka sa gilid niyan, may makikita kang 3 dot. Mo yan lalabas. Yan, may lalabas dyan, ayan. Replace pin, report, remove. Ayan, di ba yan, no? Sa gilid ng mga message, di ba naka-blue? Tapos naka-white yung message. Punta ka sa gilid niyan. Sa gilid ng mga message na yan lalabas. Click mo yan, makikita mo may 3 dot. Click mo yan, ayan. Click mo yan, ayan. Nakalagay dun, add moderator, right?
Hello, good day. Ayan, Godby, may galag shout out. How are you, Godby? How's your WH? Ayan, Tito Bob Cooking dan sa'yo from Bisdako. Nakita mo na lalabs, Nilmar? Basta lalabs, nasa gilid lang yan ng message. Ayan o, yung iba yan yung message mo. Sa gilid ng message mo, meron dyan 3 dot. Pag tinutok mo yung mouse. Pag naglilinis pala ako, pwede pala akong mag-silent. Yes, tama lalabs. Pag naglilinis ka, mag-silent ka. Hayaan mo lang siya na nagpi-play. Secretary, mag-love siya. Lebing tusok. May jacket ka na, Anastasia, secretary. Yan, tusok. Salamat po. Rin yan, siyan. Sana. Tama ka, Susan, pag pag naglilinis ka, hayaan mo lang yung mobile mo na alive. Silent LS mo lang para papasok yung mo lalabs. WH. Bistado or TW from Anastasia, secretary. Godby, please help WH sister. I play you last week, Godby. Ayan, mahirap kasi host pag CP lang mas maganda kasi at ang gamitin laptop kasi walang pambili ng laptop. Ano ba yung laptop sa Pinas ay Godby Vlogs, mag-love shout out. Bahay mo, Anastasia from Bisda. Ganda nga pag laptop yung gamit lalabs, Nilmar. Pero kung wala kang laptop, pwede naman yung mobile mo. Basta madami ka lang mobile, 2, 3. Yan, Godby, nagbaba ng bahay. Okay, Godby, I will take again your name. I will play also your WH with this one, Ron Vlog also. Okay, Godby, I will play also your video. Then, ayan, bistado dan, full pack sa bahay mo. Sarap ng champurado, from Anastasia, secretary, Ayan, Anastasia, Godby Vlog, ayan, pati W. Godby nagbaba ng yun lang host, isa lang ang CP ko, useless din pala. Ano ba yung gamit mong CP? iPhone 11. Yan, kung nandyan lang ako naman, bibigyan kita ng mobile. Anastasia, huwag ka mag-alala ni Lumar pag ako'y na sa aking YT, huwag ka mag-alala, baka bigyan kita ng gift. Gift na mobile. Ayan, Anastasia, secretary, how are you doing? From Godby Vlog. Thank you very much. Ayan, Godby Vlogs. Ano ba ng bahay? Ayan, Anastasia, secretary. Ay, Godby Vlogs, I'm done to your house. From Anastasia, secretary. Giveaway 20 lang ho. From Nilmar Chan. Ilan na ba yung bahay mo, Nilmar? Huwag ka mag-alala, Nilmar. Tulungan kita sa WH mo. Dagdagan mo pa yung banana mo.
Tulungan kita lalabs, Nilmar. WH mo. Basta kumpletuhin mo muna yung ano mo. Yung banana mo ng 1,000. Ayan. Bordados Vlog. Ayan. Bordados Vlog, thumbs up po. Nagalag shout out, Bordados Vlog. Ayan. Bordados. Pinasita niya ako. Ayan, may jacket ka na po, Bordados Vlog. Ayan. Si Bordados Pogi. Bakit hindi ko na natimingan na yung ano mo, Bordados? Yung LS. Ayan. Follower channel. Nag shout out. Kitang ko siya. And Orly, may jacket ka na, Orly. Ka na magbaba ng bahay. Good evening po, ma'am. Ayan. Huwag mo na akong tawagin, ma'am. Baka ba akong guro? Joke. Joke lang, oh. Joke lang, Orly. Ayan. Yun si Orly. Ring sa jacket host. Ay. Bordados Black. Paano nga ako nito makakaalis sa grade 2 ka host kasi laging lagas ni Lolo. Nakaw kasi si Lolo lumamon. Bakit man parang bumubulong ka lang? Kasi po ano, may tulog. Kasi lalams, nakatira ko sa ano, partition lang dito sa UAE. Yung isang kwarto, hinahati sa gitna. Tapos pinapaupahan siya ng 2 katao. So ngayon, bumubulong ako kasi may tulog na sa kabila. Baka tayo masigawan. Okay? Pero naiintindihan mo naman yung sinasabi ko, Orly, di ba? At bumubulong ako eh. Dikit ko nga yung bunganga ko dito. Para maintindihan mo. Parang modern. Kaya yun, Orly. Wala ka ba sa Pilipinas ka ba, Orly? Try mong mag-work sa abroad. Tapos mag-uupa ka dito. Yung isang kwarto hahatiin sa gitna. Maghati kayo ng sa kabila, ayan. Kaya pala bumubulong ka lang ha. Oo. Kailangan lang bumulong baka ako. Tabuyan ng ihi. Huwag maingay. Ayun. Hindi ko na oragon. Tusok sa'yo. Dating dikit. Ayan. Salamat, sekretary. Basta sekretary. Nilmar channel. Ayan. Kasi yung kapitbahay ko, hindi siya Pilipino mga lalabs. Ano siya, kulay itim. Okay lang yung pag Pilipino eh, ibang lahi yan eh. Baka kung pasabugin dito. Ay sumbong ko sa may-ari. Yan, Bordados Vlog. OTW from Anastasia Secretary. Himawari Vlog ng baba ng bahay. So, Nilmar channel. Basta Nilmar, dagdagan mo lang yung banana mo ha. Pag naka 1K ka na, kung mag-alala, mag-silent ka, kung mag-upload ka ng mga video mo, tapos tutulungan kita sa yung WH hanggang sa Mamonica Lalabs, Nilmar channel. Ayan. Kaya ako nagbaba ng bahay. Nabalik-balik ka lang sa akin, Nilmar. Kumpletuhin mo muna yung 1,000 mo. Ayun. Kaya na si Orly. Alam mo na, Orly, kaya bumubulong ako. Ayan, bisda ako ng baba ng bahay.
Ayan, Bordados Vlog, dan sa bahay mo, pulpak sa Paskong darating. Ayan, from Anastasia Secretary. Ayan, Anastasia Ansero Dan from Susan Tadli Vlog. Ayan, Lucin Boy TV, nag-love shout out. Ayan, kita natin. Ayan, Lucin Boy TV, meron ka ng jacket ballads. Pwede ka nang magbuka ng bahay. Ayan, bisda ako nagbabadi ng bahay. Ayan. Susan Tadli Vlog, thanks sa bahay mo po from Anastasia. Wala na ata si Lovely. Is na si Lovely. Baby. Ayan. Ayan, umalis na si Orly ata. Million in the house, may love shout out. Anastasia Secretary. Ay. Susan Tadli Vlog Dan. Sukli from Anastasia. Anastasia, bahay nyo pakibaba. Bordados. Ayan, ang Bordados. Wala na si ano ah. Ayan, bisda ako nagbaba ng bahay. Malaki yung bahay ni IC. Bisda ako naka-hide. Hide yung kanyang bahay. Hindi makita. Ayan, si Ron Vlog nagbaba ng bahay. Bordados W from Ron Vlog. And Bordados. Malaki na rin pala bahay ni Bordados. Ribji Vlog Dan from Susan Tadli. Parang may tao. Taman. Yan, Ribji Vlog Dan. Yan, Bordados. Nasa bahay Makulalaw. Ayan. Tamsak Hus. Ayan. Hana Mitch. Migalag shout out. Salamat sa pag-visit talalaw. Ayan, Bordados. Ayan, Hana Mitch. Tamsak ko. Salamat sa patamsak. Ayan. Hana Mitch ng baba ng bahay. Ron Vlog. OTW si Anastasia Secret. Yan, dikit ko to sa'yo, ano?
Dinikit ko na, nag-watch ako ng 2 minutes. Bordados vlog. Dikit ko na sa'yo, bordados. Ayan, host patamsak. Gilalaws natin yung bahay. Ayan, 8 million in the house. Mga love shoutout. Thanks, Anastasia. Dan na rin ako sa'yo. From Bordados. Nilmar, wag ka magbaba ng bahay, lalams. Nakapin ka, lalams. Kakain na naman yung banana mo. Huwag ka na magbaba ng bahay at nakapin ka. I-delete mo yan. Ay. Delete mo yung tingnan natin yung bahay ni Mitch. Ayan, bisda ako ng baba ng bahay. Mitch, Dan, 3 ako sa'yo. Ayan, from Anastasia Secretary. Ayan. Ganun ba yun, host? Oo. Pag nakapin ka, huwag ka na magbaba. Mag-message ka na lang. Kung may dumikit sa'yo, balikan mo yun. Bordados vlog, Dan from Susan Tadley. Mitch. Oh, lalams. Ang liit pa ng bahay mo, 3 pa lang. Pa lang. Parang host. Salamat sa paha. Ayan. Gawin sunod ko kay Nilmar. Mitch. Mitch, ang liit pa ng bahay niya. Salamat sa paharang, lalan. Ayan, panoorin ko to. Ayan. Mitch, Dan sa'yo from Bisdako. Ito bab ng baba ng bahay. Yan, Nilmar, lalams. Baba mo na kita, lalams, ha. Pin natin si Mitch. Yan, mga lalams. Padikitan naman yung nakapin. Padikitan yung nakapin, mga lalams. Sobra pang baby yung kanyang bahay. 3 pa lang, ayan. Kasimula niya pa lang siguro, eh. Mitch. Yan, Mitch. Dikit ko to sa'yo, Mitch. Yan, mga lalas, padikitan yung nakapin. 3 pa lang yung kanyang banana. Kawawa naman. Padikitan yung nakapin, mga lalas. Ay. Dito Bomb Cooking Vlog, Dan po sa'yo. Ayan. Yung mga lalas, padikitan naman si Mitch. Baby pa yung kanyang bahay, mga lalas. Ang nakapin po, mga lalas, padikitan.
Ayan, bordados na full pack mo na bahay mo from Ron Vlog. Isang Tanli Vlog dan from Bisdako. Dito bag cooking vlog. Tusok at full pack sa bahay mo from Anastasia Secretary. Anastasia Gray. Ayan, padikitan naman si Jonas mga lalaw. Dan sa nakapin, host, pabalik na lang. Ayan, Hana Mitch, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo lalaw. Hana Mitch. Ayan, Ron Vlog Prelat. Dan sa'yo kanina pa po from Anastasia. Dan sa'yo, Hana Mitch, pabalik na lang yan. Hana Mitch, lalo nandyan ka pa ba? Balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Hana Mitch. Ito boy cooking vlog. From Susan Tadlib. Susan Tadlib nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million in the house. May ganang shout out. Nandyan pa ba si Hana Mitch? Hana Mitch, nandyan ka pa ba? Pabalikan lalabs yung mga dumidikit sa'yo lalaw. Hana Mitch. Yan, Himawari Vlogs. Nandyan pa din si Himawari. Walis na ata si ano. Mama Milod, sinigalab shout out. Ayan. May jacket ka na po Mama Milod. Pwede ka na magbaba ng bahay mo. Guys, iwan po kayo ng tamang bakas para ma-extra banana po from Anastasia Secretary, na bulol na ako. May nilabang lang host. Luto mo na breakfast namin. Sige lang po. Ayan, Mama Milos, nagbaba ng bahay. Maga pa host. Nangangain na si Lulu. Inalmusal na niya yung inangisda. Ay tayo dyan. Mamaya pa yung kain niya. Anong oras? Two, 3, 4, 5, 6. Napaaga. Batingin ko ngayon sa akin. Pang na naman. Agap talaga magmukpang ni Lolo. Ay tayo dyan. Gising na kasi siya, umaga na eh. Nagutom na. Nag-breakfast na ba si Lolo? Ganun talaga yun, ano, Mama Milods. Laki nga, kinain ni Lolo kagabi, 35. 35 sa akin kinain. Nakaka-gigil. Nasaan na ba si Hana Mitch? Parang umalis na to. Nag-6 na siya.
Hanamits, nandyan ka pa? Grade 35. Ayan, mga may nagtuka ng Oragon. Ayan. Ayan, formal in the house. May galab siya. Dikit ko nga yung bibig ko sa mic. Bumubulong lang ako eh. Para dikit. Marinig nyo yung aking boses. Salamat na nandyan, Mama Milods. Ayan. Magbakas ka lang po. Ayan. Nilmar Channel. Nagbaba ng bahay. Ayan. Hanamits, nandyan ka pa? Malis natin si Hanamits. Ayan, Tito Bob Cooking Vlog. Nagbaba ng bahay. Ayan, lagas naka-ako agad ng 6. Tayo dyan. Within 1 month na akong di makaalis sa dati kong banana kahit araw-araw akong nangingisda. Bawas after ilang oras lang. Yun lang. Ganun nga din ako, madam. Hindi ako nakakaalis sa 1.7. Ano na ako kagabi, 1.795. Naku, kinain niya. Kinain yung 35. Kala ko makakagrade, na ako eh. Mag 1.8 na ako eh. Wala, hindi pa niya ako pinayagan. Yan. Hanamits, na full watch ko na bahay mo. May bakats. Please back na lang po. Pasalamat. Happy naman oh. Sige lang ron vlog mamaya. Tapos ni Hanamits. Gawin natin siyang 10. Kasi mababa pa yung bahay niya. Sana nga. Ano ba yun pa Christmas ni Lolo? Yun, Mama Milods, done na po sa recipe mo. Okra at iba pa. Ayan. From Anastasia Secretary. Yan, Nilmar Channel, ang baba ng bahay. Tinan ko si Anastasia Secretary. Wala, ang laki pala ng bahay ni Anastasia Ansero. 12.9k. Sana all. Ayan. Sana all. Anastasia, ang laki pala ng bahay mo, madam. Ayan. Siguro matagal ka nang nagbablog. Cook and share for kids. Give what you have, the Lord will bless you more. Ayan. Nasa bahay mo ako, Madam Anastasia. Ang laki ng bahay mo ngayon. Ang laki ng bahay mo, Madam. Ayan. Nilmar Channel done from Mama Milods. Nilmar, pabalikan si Mama Milod. Ayan, Trevchi Vlog, thumbs up. Dan Pulpa from Himawari Vlogs. Ayan. Dikit ko to sa'yo, Madam
Anastasia Ansero. Pawatch ako ng 2 minutes. Ayan, dikit ko na. Mama Melons, ayan. Buti nga sa'yo, host, kinakain lang 35 sa akin, halos maya-maya panay kain, minsan nakakatamad ng mga isda. Huwag kang tama rin, lalab. Kasi sinusubok lang ni Lolo yung iyong pasyensya, ayan. Pag nawalan ka ng pag-asa, ikaw rin yung lugi. Ganyan din naman ako dati. Isang araw ata nakakaano ako 30. Ayan. HW kumawari. Parang bisda ako. Ilmar channel ang baba ng bahay. Bob cooking vlog. Ayan. Dan from Mama Melons. And then ako, Anastasia Ansero. Nanood ko siya ng 3 minutes para dikit. Nilmar channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Ito Bob cooking vlog done from Mama Melons. Ayan, 6 million in the house. Nag-love shout out. Gan orago na pulpak ko na bahay mo. May bakas pa, please back na lang po. Ron vlog, matagal na akong dikit sa'yo, lalab. Ibig ko lang ng oragon, ay ako din yan. O yan, lalabs, Ron vlog. Mama Melons o TW from Ron vlog. Miss Dako, nabalikan na kita from Mama Melons. Mama Melons nagbaba ng bahay. Mawari din tusok sa premier mo at tuktang talong. Ayan, from Miss Dako. Paiwan na lang po ng bakas nang mabalikan. Sige lang, Nilmar. Ikasuhin mo na, lalabs, yung anak mo. Parang, salamat sa paharang dyan. Himawari vlog. Yan, 8 million in the house. Mag-love shout out. Isda ko. Napunta na. Sige, tamsakan natin yan. Nakatago kasi yung bahay mo, ano, Trevchi vlog. Tamsakan kong dalawa kasama si Bicula ng Oragon. Yung aking main. Yan ba ito? 25, 8:30 AM. 8. Sobrang aga. Tulog pa ako nito, madam. Yan, natamsakan ko na. Trevchi vlog. Ayan, Yobe, may love shout out. Ayan, good morning. Ayan. Kumusta ka na, Yobe? Ayan. Yes guys, pasukli naman sa lahat ng dikitan ko from Ron vlog. Patamsak, happy na. Ayan, from Mama Melons. Yan, tamsak host from Yobe. Salamat, Yobe. Ron vlog, nagbaba ng bahay. Nagbaba ng bahay, masuklian agad.
Ags PH TV magalag shoutout, tamsak post, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Ags PH TV. Wala na si Hana Mitch, sana nagpunta yan siya. Sana si Ron Vlog eh. Umalis naman to si Mitch. Hindi siya nag-stay. Yung mga lalas, pabalikan naman si Ron Vlog, yung mga dumikit daw. Nadikitan niya, ayan. Balikan na lang si Ron Vlog, ayan. Yan, 6 million in the house, may galap shout out. Salamat po sa yan. Dapat Ron Vlog, malaki na yung bahay mo, mag-focus ka sa mo muna. WH. Naka 1K ka naman na, ayan. Mag-start ka na sa yung WH na love, Ron Vlog. Ayan, Ron Vlog, freelance, dan full pack from UAE, ayan. Ayan, UAE OTW from Ron Vlog. 6 million in the house, may galap shout out. Ayan, nabalikan ko na, parang mamamilog. Tamsakan ko si Mama Milods. Yung premiere. Mama Milods, tamsak. 2. Sama si Bicula ng Orango. Yung dati akong dikit sa'yo, Mama Milods. Ayan, Michael 22 Ninja, harang, ayan. Galab shoutout Michael, ayan. Salamat sa paharang dyan, ayan. Harang, ayan. Salamat Himawari Vlog. Ayan, Michael TV. Michael 22 TV, ayan, nagbaba ng bahay. Ang laki ng bahay ni Michael. May adobong camel, mukbang hungry camel. Inaadobo pala yung camel. Adobong camel. Iba malansa yung camel. Ayan. Patamsak sa primera. Ayan. Natamsakan na kita bisda ko. Ayan. Ano ba yung pinin ko kanina? Drink. Ayan, patamsakan muna natin si Ron Vlog. Isda ko. Baba mo na kita Ron Vlog, ha. Ayan, patamsak sa kanyang premier mga lalang. Sarap niyan, 3 hours ko pinakuluan. Patay tayo dyan, Michael, ubos yung gas mo. Ubos yung gas. Agaman Vlog, tamsak dan from Himawari Vlog.
Pero masarap siya, ayan. Kasi ayoko yung camel. Parang hindi pa ako nakakain ng camel kung nandito ako sa UAE. Ayan, mama dan dikit. Pasukli na lang from PH TV. Agsman Vlog. Thumbs up dan full pack dikit from Himawari Vlogs. Thumbs sa kanyang nakapin mga lalaw sa kanyang premiere. Ayan. Ibisda ko. Godby Vlogs, nandyan pa din. Godby, nagbaba ng bahay. Ayan, patamsakan naman si Bicolanang Oragon mga lalabs. Salamat sa papinos. Ayun lang ano man lalabs. Ayan. Ayan, uppitch ng baba ng bahay. Ayan, Godby nagbaba ng bahay. And kahit mahina yung boses ko, nakikita nyo naman yung pangalan nyo sa harapan ko eh. Yung mga pangalan nyo. Ayan, 3 million in the house. May love shout out. Ribji Vlog, tamsak dan sa premiere. Ayan. From Himawari Vlog. Million in the house, may love shout out. Ayan, si Michael nandyan lang nakasupport. Ayan, 2 million in the house, may love shout out. Ayan, Himawari dan Suklina from PH TV. Yengs Videos in USA, mag-love shout out. Hello po, so ayan, mag-jacket ka na po, Yengs. Salamat po sa pagpunta. Ayan. Mas ni Jonah, nag-love shout out. Ayan. Mas ni Jonah, meron ka na jacket na kalalaw. Salamat sa pagpunta. Ayan, mas ni Jonah.
May jacket ka na pula, love. Ayan, Himawari Vlogs. Michael TV Dan, dating dikit from Himawari. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Magandang shout out. Ayan, Ying's video in USA. Nagbaba ng bahay. Ayan. Mas ni Jonah nagbaba rin ng bahay. Ayan, patamsakan yung nakapin mga lalab. 81 pa lang pala to si ano. Mas ni Jonah. Golden peanut yummy. Ayan. Naku sis, iwan ko muna ikaw. Palengke na ako, baka wakutan pang barbecue. Sige na po, Madam Mama Milog. Sige po, ingat ka po, Madam. Ingat po, God bless. Ayan. Ingat, baka ikay maubusan. Yan, Mama Milog, nagbaba pa rin ng bahay. Yan, Gadby, nagbaba ng bahay. Yan pa rin si Gadby. Dan na ba kayo mga lalab sa nakapin? Ayan, isunod natin si Mas ni Jonah. Maliit yung kanyang bahay. Ayan, Inday Miriam. Ayan. Ano to si Mas ni Jonah. Ayan. 81 pa lang. Ayan. Mas ni Jonah. Ayan. Mag-speech, nagbaba ng bahay. Ayan. Gadby vlog done. Return back please from Mas ni Jonah. Saan na kayo mga lalab sa nakapin? Paharang, ayan. Salamat sa paharang. Ayan. Ayan, Abspeech TV Dan, pasukli from Mas ni Jonah. Ayan. Ayan, Mas ni Jonah, nandito na kita isa lalab. Ayan, bisda ko din pasukli na lang from Mas ni Jonah. Ayan. Yan ba muna kita, Madam bisda ko?
Ayan, mas no Jonah dan dikit na walang bakas from PH TV. And 3 million in the house, may love shout out. TW month ni Jonah from bisda ko. Wala yung ating music. And 4 million in the house, may love shout out. And padigitan naman mga lalabs yung binababa kong bahay. Ayan. Mas ni Jonah, OTW from Anastasia Secretary. Ayan ang fish ng baba ng bahay. Ayan, 3 million in the house, may love shout out. Nakita na niyong nakapin mga lalabs. 5 na siya. Anastasia Secretary, nagbaba ng bahay. Ay, nangala yung pa ako. Damit ko. Yan, bisda ako nagbaba ng ba. Ayan, Ags Space TV, 450 si banana sa'yo. Pahingi isda loads, ayan. Malaki na yung bahay ni Anastasia Secretary. Pahingi daw ng isda, ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Nangala yung pa ako. Ayan, Ags PSTV and Mas ni Jonah dan bot. Bakas po kayo para may extra banana dito. Ayan, from Anastasia Secretary.
Ayan, Gadbi, nagbaba ng bahay. Diyan pa rin si Gadbi. $5 million in the house. Make a love shout out. Ayan, bisda ako nagbaba ng bahay. Tamsak dating dikit Anastasia. Ayan. May nagtuwad sa aking video Nainis siguro sa akin kasi nag-English ako. Yung mga lalabs, yung ibang mga subscribers ko ay taga UAE, mga Arabic. Ang request nila sa akin, magsalita daw ng English para maintindihan. Thanks for host. Tinuwaran niya yung aking video. Okay lang yung viewers pa rin kita kung nainis ka sa akin. Ayan. Ngayon lang niya ako tinuwaran kahapon. Wala man yan sa kakanina. Ngayon lang may tumuwad sa akin. Ayan. Dun sa aking video na sweet and sour. Akala niya nag-i-English kasi nasa Pilipinas, bakit nag-i-English? Yan, 7 million dollars, may shout out.
nauwi yan siguro sa akin yung tumuwad sa aking video. Uwi, ito nag-i-English. Taglish naman. Ayan. Ayan mga lalabs. Nakapin ako. Ayan. Panoorin niyo yung aking video. May tumuwad sa akin dyan. Nandyan lang siya. Ngayon lang niya ako tinuwaran. Yan, 6 million in the house. Mega love shoutout. Wala pa ako lalab sa Pilipinas. Ako pina sa UAE. Para sa yung kaalaman sa tumuwad sa akin. Ay. Ang iba kong subscriber ay mga taga dito. Mga Arabic. Ayan, Ganbi Vlogs. Dan Puyo. Ayan. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Malalaman ko rin kung sino yung tumuwad ka mamaya. Iti-check ko kung anong pangalan mo. Kung sino yung tumuwad sa akin. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out.
And for Miller in the house, big love shout out. Ayan, speech TV. Okay, I'm going to home. Ayan. From Ganbi Blancs. On the way raw sa'yo si Ganbi. Ayan, bisda ako nagbaba ng bahay. Ayan, 3 million in the house. Big love shout out. Ayan, 3 million in the house. Big love shout out.
I'm here. I'm from Gandhi. Thank you so much, Gandhi. Ayan. Okay, Gandhi, after finish my LS, later on I will play your videos, okay? For your WH. One minute. One minute na. I will play your video now, Gadbi. Gadbi is your main channel, right? Gadbi, drop your link. For million in the house, nag-live shout out. Gadbi. Yan, for million in the house, nag-live shout out. Gadbi.
Yan, bisdakdan, dating dikit, pasukli na lang. Okay, Gadby, I already started to play your videos. Yan, 5 million in the house, may shout out. Mamaya i-play ko rin si Ron Vlog. Umalis na siya. Natulog na ata. Yan, 6 million in the house. May shout out. And 4 million in the house. May shout out. Wala ang ating music. Ayan, 5 million in the house. May shout out.
Okay, sister. Ayan, 5 million in the house. Biglang shout out. Agad binagba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. Biglang shout out. And 7 million in the house. Biglang shout out. I see, I thank you. You're most welcome, God be. Yan, 6 million in the house. Ang iba dyan, silip-silip lang. Hindi pumapasok. Ayan, bisda ko nagbaba ng bahay. Din pa rin si bisda ko.
5 million in the house. May love shout out. Ng mga lalabs.
Ayan, yung official, may galab shout out. Ayan, yung official, nandyan ka pala lalabs. Ayan, rumdam nagbaba ng bahay. Ayan, good morning my friend, ganda. Ay, yan si Jong official. Yan ko ng music na. Yan, 6 million in the house, may galab shout. Yan, 7 million in the house. Seryoso ka talaga, host. O seryoso nga. Bakit po? Ayan, 6 million in the house, may galab shout out. May bago. Ayan, 7 million in the house, galab shout out. Nagbiglang ilas ako, may dumalaw din, sayang saglit lang kasi pasok na misis niya ginamit ko. Wala kang Jong official, laptop. Pili ka ng laptop, lalaw.
Ayan, Kabukidsol, magalab shoutout lalabs. Tamsak dan hos. Ay, tas nung wala kang sariling mobile. Ayan, Kabukidsol, ang baba ng bahay. Muni ka na ba? Ay, di ka pala muni, no? Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Sana all may pilit tampay ako. Ano po ba yung sakit nyo, lalabs? Ba't ka nagkasakit? Yung asawa mo lang yung nag-work. Galing ka na inshallah muni ka na, ayan. Magaling ka na at sana ma-monetize ka na. Di ka mamuni, diba? Ayan, thumbs lang sa nakapin. Ayan. Salamat po.
Ayan, dahil na sa nakapinos. Kamusta kat dating dikit. Ayan, salamat Lala. Yan, pumapatay ng budol. May galag shoutout. Tamsak idol. May galag shoutout sa'yo. Pumapatay ng budol. Ayan, patay tayo dyan. Umalis ka na budol, may papatay sa'yo. Ayan, nagbaba ng bahay si pumapatay ng budol. Ayan, tusok pikula ng uragon. Maraming salamat po. Ito nga yung bahay ni pumapatay ng budol. Maliit pa pala bahay mo. Ayan, pumapatay ng budol. Watching ako. Nakatakot to si pumapatay ng budol. Yan, dikit ko to sa'yo, pumapatay ng budol.
Katakot. Tingnan natin si pumapatay. Ayan, dan ako sa'yo, pumapatay ng budol. Salamat host. Ay, ayan, kabukid ng baba ng bahay. Ayan, mula yung channel, nag-shout out. Yan mo yung channel, dating dikit, tusok na lang sa Christmas mo, ayan. Ayan, sa bukid nagbaba ng bahay. Isda ko nagbaba ng bahay. Nice one. Pumapatay ng budol, tamsak tuyo, para mo yung channel. Yan, padikit naman si pumapatay ng budol. Bukid dan po, parang pumapatay ng budol, ayan. Tamsak tuyo, parang mo yung channel. Ang galaw ko. Mapakali.
Ayan, salamat pong mapatay from Kabukid. Ayan, isda ko nagbaba ng bahay. Kabukid, Dan. Dan po Bosdak, Pulpak. Dayang channel nagbaba ng Ayan, Kim TV, may galab shoutout. Ayan, nagbaba ng bahay si Kim. Kabukid Sol, nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. Mudahing channel, Dan po. Yan, Kabukid ng baba ng bahay. WC, ayan. Patusok sa premier po, ayan. And 5 million in the house, magalang shout out. Tusok premier, ayan. Miss Dako, ayan. Mapatay ng module main link to me. In-host, I cannot please. Ayan. Mapatay ng budol, ayan. Connect to mo dahing channel lalabs. Mapatay ng budol, ayan. Mudahing channel ang baba ng bahay, eh. MTV nagbaba ng bahay, ayan. Mas ni Jonah nagbaba ng bahay. Shout out. MTV, ayan. Kabukid Soul, Dan Pasukli para mas ni Jonah, ayan.
Ayan, mas ni Jonathan po, ayan. Parang pumapatay ng budol, ayan. Jonas nagbaba ng bahay. Tapos may problem daw nakapin. Ang problem. Harangis. Salamat po. Ayan, pumapatay ng budol. Ano nangyari? Okay na ba? Yan, okay na siya. English ako ha. Sige, mag-English ka. Ayan, mas ni Jonah, ayan. Dan po, ayan. English ako ha, ayan. Mas ni Jonah sekidan pasukli, ayan. Tamsak sa premier, sapat na, ayan. UAE idol ma. Kabukid patusok na lang, prambis daw. Ayan. Mapatay ng budol, thumbs up to my old friend. Thanks so much. Yan, bisda ko dan po. Salamat sa pasupport dyan, Jong Official. Yan mo na yung channel Dan from mas ni Jonah. Yan, kabukid Sol, nagbaba ng bahay.
Ayan, Kill TV nagbaba ng bahay. Ito pa rin si Jong. Ayan, mas ni Jonah TW from Mudayang Chan. Yung mga lalabdan na ba kayo sa yan, pumapatay ng budol. Yan, Mudayang Channel ang baba ng bahay. Imbis na ako nagbaba ng bahay. Ayan, mas ni Jonah Dan and Tamsak Tuyo sa Mudayang Channel. Yan, pumapatay ng budol. Ikit ko na to sa'yo. Yan, 6 million in the house. May galag shout out. I see here. Ayan. Thank you, God B.
You're most welcome mo dahil. Ayan, si Miming in the house. Biglang shout out. Mabuhay ka, host. Biglang shout out. Jahit ka na, mabuhay ka, host. Isda ko dan para mabuhay ka, host. Sa kan. Malaki na rin pala yung bahay nito. Sa kan. Ayan, si Miming in the house. Magalang shout.
Ayan, tamsak sa primer ko, host. Ayan, tamsakan ko na lang. Naskidan, ayan. Ayan, Jonaski, pabalikan na lang si ano. Hello, mabuhay ka, host. Ay, pramuda yung channel. Ayan, yung official done for mabuhay ka, host. Mabuhay ka, host. Takan ko. Higit ka to sa iyo, madam. Salamat po sa paharangis niyo. Mabuhay o TW. Cooking with Zapia, nag-love shout out. Ay. May jacket ka na, Cooking with Zapia. Arwell official, nag-love shout out. Parang Israel. Man sa paharang dyan, mabuhay ka.
10 million in the house, big love shout. Ay, ayan, mabuhay ka dan pulpak sa'yo kaibigan. From Jong Official. Thank you my friend from Cooking with Sophia. Ayan, 9 million in the house, big love shout out. Udahing channel done na yan. From Jong Official. Ay. Roll Official nagbaba ng bahay. Thank you mabuhay. Ayan. Cooking with Sophia. Rowell OTW from Jong Official. Cooking with Sophia. Kami rin your house, Cooking with Sophia. Ayan, 5 million in the house, big love shout out. Yan, mabuhay official dan po sa inyo kaibigan. Yan mga lalabs, ano na lang, 15 minutes na lang tayo hanggang ano lang ako.
mag-aalas 9 na sa Pinas. Hanggang 9 lang ako mga lala, Philippine time. Dito sa UAE ano na 4:48. Magfa 5 AM na ng umaga. Hello Jong Official from Mudaing ngayon. And cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Ayan, wow, thank you so much ho sa pangsabit. Magkaroon din ako ng pangsabit, malapit na ho. Walang anuman po, Jong Official. Ayan, mabuhay kaos, nababa ng bahay. Mahina lang yung boses kasi mga tulog na yung mga tao. Ako na lang ata yung gising. Ano na dito mga lalabs? 4:51 in the morning, UAE time. Pero pag duty ko mamaya, sobra akong antok, inom-inom lang ako ng kape. Para hindi ako antokin sa duty. Iniinom ko yung yung black coffee. Ayan, Emil in the house. Nag-love shout out. Maraming salamat sa support nyo dyan. Ilan na ba yung WH mo, Jong Official? Salamat, Jong. Ayan. Melon in the house. Mga lalabs, 53. 10 minutes na lang mga lalabs. Ako yung
Kailangan ko rin matulog. Mamaya ako pa'y may pasok. Sa awa ng Lord, 500 pa lang, hus. Maliit pa lang. Sige, Jung official, tulungan kita. I-play kita mamaya. Sana yung ano mo. Ang dami kong ipi-play si Ron Vlog. Sabay-sabay ko kayong ipi-play. Si Ron Vlog, si God V, tas ikaw, Jong. Tas piniplay ko rin si hindi siya pumunta ngayon si Cake Master. Ayun, like kong piniplay yun. Malapit nang mamuni yun si Cake Master. Hindi siya nagdalaw ngayon. Ayan, play kita yung official. Tulungan kita sa WH mo. Mabilis kasi mag-play ng WH pag marami kang gadget. Naka-playlist naman yung mo, di ba? Yan, Kitchenette Greens, magalab shout out. Parang yan, Madam Kitchenette, meron ka na pong jacket. Yan, TV. Yung TV nagbaba ng bahay pero dikit sa iyo, pasilip naman po. New before, ayan. Salamat sa paket. Ayan, Jong, kinuha ko yung Hana Mitch. Nandiyan na si Hana Mitch. Umalis kanina si Hana. Ayan, ang ganda ng get up ni host. Ayan, maraming salamat. Out na din ako, Madam Kitchenette Greens. Kasi naka 4 hours na ako simula Ayan. Ayan, maraming salamat. Alam ko Most pasilip naman, baka nahulog ka sa aking bahay. Sige po, silipin ko. Dikit ka po sa akin, Madam Kitchenette. Ayan, dikit ka to sa'yo. Yan, dinate ko sa'yo yung aking main. Kitchenette Green. Nakadikit ka po. Dinikit ko yung aking main channel. Nagbakas ako, Madam. Ayan.
panoorin ko. Ayan, Madam Kitchenette, pauwi na rin ako. Oras na po. Kasi anong oras na din? Mag-aalas 5 na ng madaling araw. Kailangan ko rin matulog at ako'y may pasok pa mamaya. Bukas na lang po ulit. Lalabs, maraming salamat sa inyo. Madam Kitchenette Green, tinikit ko na po yung aking main channel sa'yo. May bakas ako eh. Ayan, yung official. Maraming salamat. Ayan, Mudaing channel. I will leave now. I will go now. Mudaing channel. Thank you so much for coming. Ayan. Wait. Bukid Soul, thank you so much. Ako sa bahay mo, host. Mag-out na po ako. Bista ko, mag-out. May matutulog na mga lalabs. Pasok pa ako. Maraming salamat sa inyong lahat, mga lalabs. Pas po. Salamat sa paharang. Ayan. Ayan, bukas yung aking LS 5 a.m. in the morning, Philippines. 1 a.m. dito sa UAE. Ayan mga lalabs, eksaktong 5 o'clock na dito ng umaga. Ayan, yung official play kita lalabs. Uy, mag-out na. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. God bless us all. Ayan. Bubulol na ako kasi ako inaantok na. And maraming